Wow. Okay. Dinig nyo guys?
Ito na lang agad yung natin. Sarap eh. Ayan guys. So, tamang-tama lang guys yung pagka-bake ko. Hindi siya matigas. Hindi din siya ganun kalambot. So, balance lang yung tigas at yung lambot niya. Wow. Sarap guys. One more. See? Ganda, diba? So, this is our homemade butter cookie. Diba? Hindi hadlang na wala kang piping bag. Diba? Pwede naman tayo mag-DIY. So, meron ka ng butter cookie. Let's eat, guys.